Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng tusok-tusok or street foods mga kapudibis. Ayan, bago po ang drinks natin, tubig mga kapudibis. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Mangantana po, ayan. Opo. Dahil nag-crave po ako ng tusok-tusok, nagtusok-tusok. Oh yes. Dapat sa labas, tamad kami lumabas. Niyaya ako lumabas. Ang init kasi mga kapudibis. Nagluto na lang kami. Yes, bumili na lang. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Mangantana po mga ka-foodies. Makanta mo. Squid ball to. Fishball. Ah. Nyaman. Mga kakeng, wala na naman makatin sa usawan. Ano sito? Siomay. Siomay. Hindi na kami gumawa ng toyo mansi. Oo. Ganito na lang. Ah. Sarap po yan ito. Yan yung ulam namin ngayon. Siomay. Bumalik kami sa sa nagta-tricycle. Ito yun. Yael. Saan? Ang kanyaman na. Hirining kayo mo. Ay. Tagli mo kanyan. Lipas na na ako. Magkwentuhan daw tayo ng mga love life daw natin. Ay! May love life ka ba? Basta dyan. Kain na lang tayo. Huwag na... Lugi ako pag gano'n. Ay! Okay, tama na. Baba mo na. Lugi ko ka rin. Hiyating yan love life. Ako wala ako. Yan ay masaya, di ba? Siya na yung masaya kasi meron siyang live life. Kaya ako. Kanya ba din kikiam ne? Mainit pa yung sausaw. Gusto ko yung maparas. Ay,
Nasawsaw ka na. Kailangan. Hindi naman tayo ano. Ayan. Nilagyan Mainit na. ako. Dito na. Maparas. Paparas, hindi man nga eh. Hmm? Sarap. Ilan tayo? Maparas to. Ano nga ito? Hindi namin nakita yung sago. Dapat magsasago kami. Oo, sago na. Hindi natin nakita. Nagtago. Tubig na lang. Squid ball. Ano yun? What? Pipino, oh. Hati tayo. Ito. Meron pa ako. Hatiin niya pa. Sarap. Shoutout tayo. Ang dami. Shoutout po kay Michelle Gavino from Candaba, Pampanga. Hello po. Ariely David Morales at shoutout daw sa mga anak niya. Sila, Prix and Daniel Ann at sa mga kapatid niya, sisters daw niya ng mga lago at pogi niyang bunso. Hi, hello. Heidi Abaco Aquino Pogi. Montero from Nueva Vizcaya. Maria Linda Dungog Nunez, Rosemary Icotanim, shoutout daw po sa mga kapatid niya at sa nanay niya, birthday daw niya sa November. Yes, happy birthday po. Judy Perpetua ay, from salamat po. Alberta, Canada. Jason Budget Datu
Shoutout daw po sa mga nagtatalpak. Rose Park, Concepcion, Ano yung sila, talpak? William Maristela at si Toto. Ayan, tatalpak, di ba? Ano yun sa ano? At Nora Cabadizo Aristotales from Iligan City, Simon Correa at sa mga anak niya, sila Sayon at Sia, Jenica Gungon at sa asawa niya, si Randy Manlapig. Birthday po niya sa November 14. Yes, happy birthday. From Taytay Rizal at si Ann M. or Judy Ann Manalo at si Joshua Rivero, Rosalind Francisco from Balamban, Cebu, Asisa Angdaw, Melvin Sanchez, Lolita Rodriguez, Augusto Olarve, Lovely Estrada, shoutout daw po sa mga anak niya sila, LJ Nicole, King Jacob, at si Bella Marie. Ayan. Yes, hello. Shoutout po sa inyo lahat. Siya pa, Baby Alson, Catherine Bugoy, Sasamo, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Kitchipot, mag-follow na din po kayo sa TikTok shop ko. Yes, mga kapudibis, naubos namin ang pagkain namin. Hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Thank you God po. bless. We love you.